boss, welcome po sa akin channel. So ang pag-uusapan natin ngayong araw is Raider 150 top overhaul. Ang sabi nung may-ari ng motor is bagong hugot na daw yon, so pinarefresh na daw yung motor. Ang problema nga lang mga boss is hard starting siya, tapos na nag-uusok ngayon ng kulay puti. So yun mga boss, simulan na natin. Raider 150 2007 model, second generation mga boss, no. So nung binuksan namin yung head cover ni sir, nakita namin na wala sa timing yung motor niya. Then sinukat yung shim, tukod yung mga valvula. So ang sabi niya kasi bagong refresh yung motor, and then pinalitan ng timing chain with guide saka mga valve seal. Ang problema lang mga boss is hindi chinek yung piston ring, and hindi rin sila nag-reshim. So mga boss, tip lang, no, once na magpapapalit kayo ng valve seal at maghahasa ng valve, automatic na kailangan palitan yung mga shim. So kailangan mag-reshim kayo, kasi kung hindi, matutulad kayo dyan kay boss. So tukod lahat ng mga valve nyo. So yun, ang mangyayari dyan mga boss, isuulit tayo ng trabaho. Kung ano yung ginawa nung una, so ganun ulit. So top overhaul, yun ulit ang gagawin dyan. So yun, isa-isahin, tatanggalin lahat. Yung tensioner mga boss, so medyo ano kami dyan, medyo maselan kami dyan, kasi yun nga, chinecheck namin yan, kasi titingnan natin dyan yung spring kung hindi siya buhol-buhol. Kasi yung iba dyan, sobrang kapipihit, yung spring nagbubuhol-buhol, so hindi siya bumabalik, kaya isa siya nagiging cause din siya nung ingay. So yan mga boss, kahit na bago yung guide, so check pa rin namin yan kung may crack, para at least malaman kung, kasi may mga pagkakataon na kahit bagong replace, kung mali nga yung gawa, isa nadadamage din. So yan mga boss, no, nung hinugot yung cylinder head, nakita nga na yun nga, bagong hugot nga yung motor, kasi kitang-kita naman doon sa piston, malinis. Yun nga lang, isa doon sa napansin namin is yung gasket na ginamit is replacement. Tapos yun, since nakabukas na yung binuksan na yung ano, nakakalot na yung cylinder head, iaano na lang din siya, ililik test para malaman kung maayos yung pagkakahasa, saka kung maayos din yung pagkakalagay ng valve seal. So yun mga boss, no, since yung motor ni boss is medyo may edad na rin, mas minabuti na namin na piston set na ang ipalit, kasama yung piston pin, kasama yung mga circlip, para at least makabawas din sa ingay ng motor. Kasi syempre habang tumatagal yung motor, habang tumatanda yung motor, na worn out yung mga pyesa niyan mga boss, no, katulad yung dyan sa may ano, sa may piston pin, lumalaki yung clearance niyan. Kaya mas maganda kung medyo matagal na rin naman yung motor nyo, piston set na lang yung ipalit nyo, para at least sigurado. So yun mga boss, no, dun kasi sa shop kasi namin, pagka nagta-top overhaul kami o kaya nag-overhaul ng makina, ang ginagamit talaga namin is SGP na mga gasket, kasi iniiwasan namin yung tagas. So tip lang din mga boss, no, kung magpapa-top overhaul kayo o kaya overhaul ng motor, mas maganda SGP na gasket na rin ang gamitin nyo, para sigurado, para hindi pa ulit-ulit yung trabaho.
So yun mga boss, no, since tukod lahat yung valve ni boss, so magre-resume tayo gamit yung caliper, yung sinusukat isa-isa yung ano, yung shims na nakakabit para at least makuha yung tamang sukat dun sa mga ipapalit. So yun, kapag ka nailagay na yung mga shims na ipapalit, susukatin din ulit siya ng filler gauge para makita yung valve clearance kung okay na. So yun mga boss, no, once na maikabit na yung timing chain at yung mga cams, i-check ulit yung timing. So may tamang bilang yan mga boss. Tapos yun, lalagyan na siya ng langis
para malubricate na siya mga boss. Hindi mo na kailangan pasampahin pa yung langis dun sa ibabaw. Huwag nyo rin kakalimutan mga boss yung mga dowel dyan, no? Importante yon. Dapat lahat ng dowel dyan kumpleto. So yun mga boss, no, after na maikabit na lahat, susukatin ulit yung clearance para ma-check kung sakto ba. So yung carb ni boss is bago lang daw kakapalit, so hindi pa niya napapatono, kaya hindi pa ganun kaganda yung minor niya, no? So sabi namin kailangan papareject niya muna yun. So kung nagustuhan niyo yung video natin ngayong araw mga boss, no, paki-like, share, subscribe para updated kayo sa mga bagong video i-upload ko sa mga susunod. Salamat mga boss.